Hello guys, Jan Victor po and welcome sa another episode ng ating series dito sa 30 Days Photoshop Tutorial. So for today's topic, we're gonna talk about the Symmetry tool or the Symmetry feature ng Photoshop. Actually, it is option sa brush tool. So this topic is very efficient and napaka-interesting nito para sa mga nagdo-drawing, para sa mga nagpa-practice mag-sketch digital painting dito sa Photoshop. So it allows you to make symmetrical or symmetric drawings. So ano nga ba yung tinatawag na symmetric drawings? It's a kind of artwork wherein a part, or let's say the left part or the right part of an image of a drawing is identical to the other side ng drawing. So to begin with, I'm gonna create a new canvas here. A4 size, which is okay na yan, no? And for this exercise, I am going to, by the way, I'm going to use a conventional type of graphic tablet kasi mas ma-appreciate nyo siya, no? Parang pag mag-sketch kayo, you wanted to see some pressure points, no? Mas gusto nyo makontrol yung strokes, so it's a good practice, no, na gumamit kayo ng drawing tablet or as for the para lang makabisado niyo, pwede rin kayong gumamit ng mouse actually, no? Okay, so using the brush tool here in Photoshop, there you go. So makikita siya dito sa may features, sa may options area sa may taas, yung parang butterfly na icon dyan. If you click that, and meron tayong iba't ibang klase ng symmetry, no? Meron tayong vertical, which is the common one. So let's click the vertical and let's press enter, no? So may mapapansin kayo na buong parang line dyan. Enter nilang yan once, and then on a new layer, magdo-drawing tayo. So I'm going to use any brush actually, pero ito na try ko itong brush number 10 and then hagod ko ng konti. There you go. So mapapansin niyo, ayun, kung ano yung dinodrawing ko, no, kung ano yung pinag-drawingan kong side ng image is nami-mirror lang dun sa kabila. So, vice versa, pag nag-drawing ako dito sa right or dito sa left, ma-replicate lang din dun sa right, which is cool, right? So, try natin mag-drawing yung simpleng object lang. For example, a butterfly. So, I'm just gonna create a shape dyan. So you can use your undo pag maling hagod or maling stroke. And oh my god. Yeah. And then a stroke here. No? See? So, yan, para lang, kunyari gusto niyo mag-practice, gawa muna kayo mga simpleng bagay lang. Yan, napakainam gamitin ito. Again, para dun sa mga gustong gumawa ng mga design sa t-shirts, no? Mapapansin niyan, yung sa mga clothing lines, mahilig silang gumawa ng gano'n. Napaka-cool, no? Yung mga, parang mga skull, mga bungo-bungo, mga mecha type of drawings, ano? Again, kung ano yung dinodrawing mong feature, kung anong ginagawa mo dun sa isang side na re-replicate lang din. So if you wanted to turn that off, kasi minsan gusto mong ayaw mo na siyang gusto mo nang magkaiba ng pattern dito sa kabila at saka dun sa kabila, you can always go to the symmetry and turn it off. There you go. No? And then yun, upang maghagod ka dito, wala, hindi na ma-replicate dun sa kabila. No? So let's do it again on another layer. I'm gonna use the horizontal here. So yun, enter lang. And then you just draw. No? Ito naman, yung symmetrical line is nakahiga, naka-horizontal. So basically, kung anong gagawin mo sa taas, ma-replicate dun sa ibaba or sa baba, taas. Ganon. Kung gusto mong gumawa ng yan. Tawag dito, yung plano, no? Naka-top view. No?
And then, yan. Tapos, ayan, parang, ang tawag dyan, missile. Ay, hindi, yung parang thruster niya. Ayan. Okay. So, vertical symmetry. So again, this topic is more like just showing you how I usually start, or how do I start to draw some things on a new layer. Kunyari gusto nyo gumawa ng baso lang, or let's say bote, no? So yan. Tsaka yung vertical symmetry is yan madalas ang ginagamit ng mga artist, no? So ito kasi yan, kunyari gagawa ka ng mga base ng mga bote, nako, napakahirap gumawa ng pantay talaga, no? Kahit lang sa traditional drawing, no, napakahirap, no? So yan, there you go. Okay, tapos you can turn that off, and then symmetry off, then you can type, right? Medyo mag-jump tayo ng konti. You wanted to make a character or a logo, no? O gawa ko ng something na ganito. Mecha. Ayan. Marami akong nakikita, mga friends kong artists sa Facebook, napakaganda ng kanilang mga artwork. So pwedeng gumamit sila ng symmetry features sa Photoshop, pwede din. Kasi aside from doing that, you can just simply, copy and paste it, right? Sa other side. Pero ito kasi, napakaganda kasi, tsaka parang, anong tawag dito? Fulfilling niya kasi habang drawing mo yung kabila, nakikita mo, humahagod na rin yung kabila. Right? So, I'm just gonna draw a shape here. And, oops. Undo. Oh, zoom in siya. Ayun. So, just in case nawala yung symmetry habang nag-drawing kayo, balik lang kayo sa brush tool. Yan, nandyan lang yan. Or just turn it on again sa may options. There you go. Tapos, tuloy ko lang dito. Yeah, I know medyo marumi yung drawing kasi sketch. Then later, you can just, create a new layer, patungan nyo na medyo malinis, or mas advanced, i-load nyo sa Illustrator or sa mga vector graphic programs, and then i-trace nyo ulit, no, para mas malinaw, mas mainam. No? There you go. Sorry. Brush. Yeah. Okay, nanonood ba kayo ng Gundam movies? No? Parang hindi siya Gundam. Parang si Sub-Zero. But anyways, yan, you get the idea. Tapos, meron silang yung parang yan, mask part niya. Here you go, meron siyang detail dyan, parang yan. And then I'm just gonna draw some lines dyan, and then, some, ito based lang sa kung ano yung alam kong kung ano yung nakikita ko. Na favorite series ko ng Gundam dati is the Gundam G. Tapos Gundam Wing, yeah. Medyo hindi ko pa na-appreciate yung story ng Gundam dati. Kasi bata pa ako nun. So, yeah. And then, extended siya dyan. And then, there you go. Dito, para silang nakasuot na helmet. No? And then, may parang exhaust sa tawag na butas dyan sa gilid siguro. Yan. And then, tracing ko yung sa gilid. I don't know kung meron tenga yun na parang ito.
Si ano ata yun, si Mega Man ata yun, yung parang may butas yung thing. Anyways, this is my own Gundam. And yan. Oh, and then, just gonna put some detail around like this. Okay, not bad. All right. So, gawin ko ulit sa isa pang sample last. On a new layer, gagawa ko ng character naman na tao, no? So, mahilig din ako sa animes. No? So, sino ba naman ang hindi makakakilala dito sa character, napaka-iconic na character na to. Ayan. Sige. There you go. Mm-hmm. Pag ginawa ko yung noong ganyan, kilala nila siya. Oops. Parang ulit na mukha. Yan. Again, yung parang magiging break mo na ito o yung clutch mo dyan sa keyboard mo, yung Control Z, no? Naka-hit ka parata sa Control Z. And then, ayan, pag gumagamit ka rin ng brush, nabubura din yung kabila, no? There you go. Ayan. Nga. Ayan, nakakatuwa, di ba? Ayan, nami-mirror na yung kabilang details. So, hindi ka na mahihirapang mag-copy-paste, no? Now, if you wanted to turn that off, tapos kung gusto mo ng, kasi minsan may mga details tayo na ayaw natin i-symmetry. For example, yung buhok, parang hindi naman sobrang pantay na patay, is i-off natin. And then you can just, do it the regular way. Kaya, mapapansin nyo, wala na yung symmetrical feature niya. You can just erase things. You can just add, details. Parang mali ata yung buhok. Anyways, yeah, you got the idea. Ayun. Ayun guys, so sana nakatulong sa inyo or you find this topic interesting. So if you think na napakainam nitong episode na ito, huwag kayong mag-alinlangan mag-like and mag-subscribe sa aking YouTube channel para updated pa kayo sa mga iba pang mga techniques na i-share natin sa mga susunod na araw. So, see you ulit. Bye-bye.